Patay ang isang pedicab driver matapos umanong barilin ng isang pulis sa Gallego, Camarines Sur nitong nakaraang araw. Ayon sa Camsur Police, umawat ang kanilang kabaro sa komosyon ng sospek at ng isa pang lalaki. Umawat lang umano ang pulis sa komosyon hanggang sa nasaksak ito ng sospek at ng isa pang lalaki sa lugar. Nabaril ng pulis sa dibdib ang sospek na naidala pa sana sa ospital, ngunit binawian din ng buhay kalaunan. Nagpapatuloy pa ang investigasyon sa insidente. Ang dalawa kasi dito ang naging biktima. Munang sinaksak nitong suspect yung isang kasamahan niya at nagkaroon nga sila ng alitan kung saan itong pangalanan ko na lang po, ang biktima po dito ay si Alvin Hanaban, 38 years old, residente po ng Barangay Peña Francia del Gallego, Camarines Sur. At ito pong ating ang polisiya, Police Corporal Gilbert Javier, 38 years old, at residente din po ng Barangay Kinalangan del Gallego, Camarines Sur. So both of these victims are injured.